Nakita og potensyal sa politika ni Vice President Sara Duterte ang iyang 21 anyos nga igsuon nga si Veronica Kitty Duterte. Matod ni VP Sara, bisan og batanon pa ang iyang manghod nga si Kitty aduna kinikatakos sa public service. Duna sumala pa'y posibilidad nga musulod sa politika si Kitty. Sa baguhay lang nga 2025 midterm elections, nakamot sa pamilyang Duterte ang landslide victory sa Davao City. 5 sa mga miyembro sa pamilyang Duterte ang midaog sa piniliay. Una kong nakita yung potential ni Kitty doon sa The Hague. Kasi nung sabay kami lumabas, galing sa detention center, ay sinabi ko sa kanya, sumama ka sa akin. And surprisingly, sa edad niya, 21 years old, usually yung mga ganyan na bata, they would say, oh, diba? Ayoko. She didn't say anything. Naglakad lang siya directions by my side. Doon ko nakita na parang merong self-confidence. Meron siyang self-confidence. Tapos, noong question and answer na, pinutulak ko yung likod niya eh. Pinaprompt ko siya na sumagot. And nakita ko sa pamamaraan niya na sumagot, marunong siya. Alam niya kung ano yung huwag sabihin, alam niya kung ano yung dapat sabihin, at alam niya paano niya i-craft yung answers niya. Natural sa kanya at 21 years old.